biometrics, meron po kasi tayong validation law na nagsasaad na yung mga walang biometrics, meaning walang electronic picture, electronic signature, electronic tag mark, ay madi-deactivate po. So, hindi sila makakaboto ngayong darating na 2016 na halalan. So, sa tingin ko, gusto kasi ng batas natin na lahat ng botante na ay meron ng biometrics. So, makikita na yung picture nila, pagboto nila, kita yung signature nila at tama. EDCBL at BCBL. Okay po, hanggang kailan po ba ito turn? Nagpaparehistro po tayo, so hindi lang validation, nagpaparehistro tayo. So, sabay-sabay, registration at validation. Hanggang October 31 po, 2015. Para po sa kaalaman ng marami, bukas po ang tanggapan namin, simula Linggo hanggang Friday po. Sarado po kami ng Saturday, rest day naman po namin. So, yung po may mga pasok ng Monday to Friday, pwede silang parehistro ng Linggo. So, Barangay rin po tayo, subalit yung barangay natin, meron tayong mga petsa na nakaschedule rin yung Sunday. So, maaari po pag punta nila rito, may notice po na nasa barangay kami. Maigi na lang po makikoordinate sila sa barangay para malaman nila kung kailan yung mga araw na kami ay magbabara-barangay. Ano po ba? Ngayon ay alam nila kung kailan sila pupunta dito sa opisina namin, sa Comelec, at kung kailan sila pupunta na lang sa kanilang barangay para makapagparehistro. Ano po bang mga kakailanganin po para magpasaya sa biometrics? Opo, yung magpapa-biometrics po, kailangan po nila magdala ng any valid ID. Wala po silang valid ID, identify na lang po sila ng kapurok nila para makunan sila ng picture at nang sa gayon hindi sila ma-deactivate. Sa mga mamamayan po ng Daet ay bukas po ang aming tanggapan simula ngayon, Mayo 6 hanggang October 31, 2015. Sunday to Friday po, office hours, maliban na lamang kung meron kami satellite registration sa bawat barangay. So inikayat ko po, lalo na yung 18 na bagong botante na pumunta sa aming opisina. Subalit po yung mag-18 pa lang, kailangan po hintayin nila yung pag-18 nila sapagkat yung mag-18 pa lang ay sisimulan namin tanggapin sa Mayo 9 ng 2015 pa po.